Good morning! Wala akong vlog kahapon guys. Tinamad ako. Wala namang ganap eh. Pumunta lang kami dentist nagpa-adjust. Tapos kagabi di ako makatulog. Uminom ako ng Mefenamic kasi talagang ay nako. Parang pinupull out yung parang ini-extract yung ngipin ko. Sobrang sakit. Anyway, ayun, prepare na si Jackie ng pang kain ng aso. Tignan yung ulam nila ngayon. Sarap. Baka. Sabi ko, magkano kilo, Jackie? 280. Ay, walang niya ang mahal. Akala ko parang parang sa manok lang na, magkano sa manok? 150? 140, 150 manok tsaka baboy. Doble pala. Pero okay lang yun. Kasi time out na muna sila ngayon sa manok. Kaka-rashes eh. Ayun. Baka na muna sila ngayon. Langga. Tapos kami, gulay. Pakbet. Ayan, lutoy maya-maya na yan. Maga pa eh. Okay na dito yung baka na. Sige, para mag-ano na. Mayos ka, Emma. Yung pinya. Tirandam ako ng pagkain ng aso. Ano to si Emma? Bigla napigilan siya. Binabanata naman ako na Emma. Prepare na siya ng pakakainin na. Medyo laga. Na may Kawawa si Puchi. Maggie. Bakit? Pag binigay na, yung dalawa na una. Oo nga. Ang tatakaw ng dalawa. Boom. Nanginain si mama ng pinya. Saan mo ito binili? Yung naikot dyan? Ah, pinya! Sa babae. Ayan. Pakuan. Pakwan! Masakit pa ipin mo? Uminom kaya ako kagabi ng Mefenamic. Ng ulo. Pag gising mo pa naman, yun yung Mefenamic, uminom ako kagabi kasi di ko kaya. Sakit talaga. Oo. Bawal sa'yo eh. Hindi. Hindi pwede sa'yo. Ikaw, Ems? Masakit din kaya di na rin kumain niya kagabi. Pinatso. Ayan. Nagpapatay kami ng uniform ni Chris. Ang pangalan mo? Yan si Jackie. Yan, nakabili na kami yung sapatos ko. Tapos, bumili rin ako ng siyempre, ballpen. Yun ay. Siya yung nagpili ng ng design ng sapatos ko. Si Jackie. Halika na, Jackie! Shadow to eh. Ow! Aray ko! Kwali. Sakit. Alam mo yung bago? Masyado to nangungurot. Ay. Pababa na kami ng scale. Linis ng kalsada oh. Wala nang paninda dito sa labas sa loob na. Sabi ni Jackie, ito na yung pagsisimula ng ni Duterte. Ready na si Kolokoy. Back to school na tomorrow. Tapos na ang Bakit naman ko nanin? Oh, mag-aaway na naman kayo ni Maggie ha. Lagi mo mag-aaway ngayon. Yes. Me forever ko na to dadalhin. Baka mawala ha. Lagyan mo pangalan. O sige. Ayun, tapos tabi mo muna itong mga ito. Hindi pa naman kailangan yan. Sambag na muna. Yan, para may basahin ka sa Habang recess, ayaw mo na kasi maglaro lang. Ay, bear. Nakakapagod na kayo palagi pag tinatawag. Tsaka, nung grade 3, palagi na lang ang dinadaya nung naglalaro. Tsaka palagi nila ako tinutulak. O kaya, dapat basa-basa na lang, no? Kasi dati pag recess, Puro kalaro. Kaya pala yung uniform mo, no? Nanggigitata pag pauwi ka na. Tsaka na dati, tinutulak ako kaya ako nadadap. Sus. Me, Hmm. itatext mo ba talaga ako pag hindi ako nasundo ni Kuya Jeff? Uy, di mo dadali yung cellphone mo, iho. Pero pag te-text mo ako. Paano text kung wala kang dalang cellphone, di ba? Oo nga. Oh. Oo nga.
Si Kuya Jeff. Careful lang ako sa cellphone. Hindi mo pa rin dadalhin yan. Bakit? Uy, tabi mo Ayaw. muna itong mga ano. Ano? Ito, tabi mo na dun sa cabinet mo. Pati yung ano sa Kit? kit mo. Saan ko to? Doon sa cabinet mo muna. Ayan, guys. Kailan naman kami magdi-dinner. Busog ako. Sila Madam Emma na lang nandun sa taas. Ems! Wala din. Borlogs na yata mi. Horlogs na. Yata. Pinabili ko ng barbecue para magsikain. Natulog naman. Tara, good night na guys. We'll see you tomorrow. Good night. Bisi-bisihan na kasi madami pa akong mga stock so hindi ko pa na ano. Ako mag-aaral Na. na ako ng mabuti, mi. Ay! Narinig niyo yun guys ha. Mag-aaral siya na mabuti. Kahit Bantayan na. pasaway ako, mag-aaral pa rin ako. Toothbrush ka na? Good night! Ay! Wali. Ano na naman ang kinukuha mo? Laro na ako. Sos naman. Laki naman ang kumot, mi. Tama yan para di ka sinisipon.